Horoskopaw! Inang kapalaran, pero sakon. Cancer. Cancer emo. Akon lagi. Almoranas. Ngik! Basti, yutayan ko bala agtapuan sa amon nga klase. Paano natabo? 75 ka nga grado. Sang ginahanbal ka ganina ni ma'am kung sino tapuan sa amon. Gintudlo niya ang tupad ko. Yutayan lang ako. Ngik! Nay! Nay! Ako lang bala ang nakasabat sa pamangkot sa amon maestra. Ay, maayo eh. Ano ang ginpamangkot sang maestra niyo? CO, walang assignment. Ngek! Ngek! Buruktoy, buruktoy. Anong English sang kahultoy? Siyempre, word. Buruktoy, sure. Siling sa akon tree. Pre, kung tatlo ka bilog. Ngek! Dok, may problema ako, Dok ba? Kada gabi, nagamgo ko sa basketball. Wala na problema, ari na agtambal. Na arong sagap di na ka madam ko sa basketball. Dok, pwede buwas na lang? Nano, how? Championship buwas Ngik! Okay, ladies and gentlemen, ang subject subong ay Filipino. Gamitin ang salitang ito'y sa pangungusap. Ito ay malaki. Tama, Baste. Ikaw, Tekla, ano ang inyong sagot? Ang lahat ng ito'y anak sa iro. Ngik! Mr. Announcer, pwede manawagan? Tadola ang akong nakakuba. De, panawagin na. Ma, diing ka na.